Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 2. Nagsagawa ng pulong para sa koordinasyon ng Department of Transportation o DOTR sa pamahalaang lungsod ng Maynila para sa clearing ng Old Antipolo Road. Isa sa mga lugar na tatamaan ng right-of-way ng North-South Commuter Railway o NSCR project mula Clark hanggang Calamba. Dumalo sa pulong si DOTR Assistant Secretary for Right-of-Way and Site Acquisition ay si Calaguas, kasama ng iba pang kawani ng ahensya at mga kinatawan ng Maynila LGU sa pangunguna ni City Administrator Attorney Wardy Quinto, City Planning and Development Officer Mark De Leon at iba pang mga opisyal ng lungsod. Matapos ang meeting, agad na isinagawa ang inspeksyon sa lugar bago magsagawa ng construction works para sa railway project. Nagpaabot naman ng pasasalamat si DOTR Secretary Vince Dizon kay Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso sa suporta dito sa NSCR. Alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na pabilisin ang konstruksyon ng proyekto para sa kapakanan ng mga commuter. Para sa iba pang balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas 4 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.